Aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ayos na ayos dito, pre. Hindi ka magugutom. Tumatawa pang sambit ni Baldo habang ibinibida kay Alan ang trabaho niya sa manukan ni Ka Esteban. Nakatingin lang ang patpating si Alan sa kanya upang makinig ng maigi sa ano pa mang mga bagay na ituturo sa kanya ni Baldo tungkol sa magiging trabaho niya sa manukan. Oo nga pala, tuwing Biyernes, nagpupunta rito si Ka Esteban para bisitahin tong manukan niya. Biyernes ngayon kaya siguradong andito siya mamaya. Ipapakilala kita. Dagdag pa ni Baldo, kasabay ng pag-akbay ng kanyang malaking bisig sa payat na katawan ni Alan. Maya-maya ay dumating na nga si Ka Esteban. Matanda na ito. May hawak na tungkod na kanyang ginagamit na pang-alalay sa paglalakad. Inikot nito ang kabuuan ng manukan. Tahimik lang na sumusunod sa likuran ng matanda, sina Baldo at Alan. Nang matapos na ang pag-iikot, ay binalingan ng tingin ng matanda ang nagkalat na tuyong dugo at balahibo ng manok sa lupa. Inilipat nito ang tingin kay Baldo. Sumalakay na naman ba ang aswang? Seryosong tanong ni Ka Esteban kay Baldo. Opo. Tipid na sagot ni Baldo. Nang lumipat ang tingin ng matanda kay Alan, ay nagsalitang muli si Baldo. Si Alan nga po pala, Ka Esteban. Siya po ang bago nating tauhang makakasama ko sa pagbabantay ng manukan nyo. Pagbibida ni Baldo kay Alan. Masyadong payat. Paano yan makakalaban sa aswang? Sambit ni Ka Esteban bago talikuran ng dalawa. Tila hindi natutuwa sa patpating anyo ni Alan. Inihatid ng tingin ng dalawa ang papalayong sasakyan ng matanda. Totoo ba yun? May aswang daw rito? Tanong ni Alan. Bakas sa nakakunot niyang noo ang pag-aalinlangan kung ipagpapatuloy pa ba ang pagtatrabaho sa manukan. Ano ka ba? Siyempre hindi totoo yun. Basta matulog ka na muna at siguradong mapupuyat tayo mamayang gabi sa pagbabantay ng manukan. Tumatawa pang tugon ni Baldo. Kinagabihan. Baldo, totoo bang may aswang dito? Tanong ni Alan sa katabi niyang si Baldo habang pareho silang nakatingin sa apoy ng ginawa nilang siga. Sinagot ko na yan kanina, di ba? Hindi totoo ang aswang. Gawa-gawa ko lang yun. At naniwala naman si Ka Esteban. Tumatawa pang paliwanag ni Baldo. Sandali at ipapakita ko sa iyo kung sino ang aswang dito sa manukan. Pagpapatuloy nito, sabay tayo at iniwang sandali si Alan. Pagbalik nito ay may bitbit na itong dalawang patay na manok sa isang kamay at itak naman ang sa kabila. Tayo ang mga aswang dito. Tumatawa pa si Baldo habang tinatanggalan ng mga balahibo ang dalawang patay na manok. Ikinalat niya rin ang mga balahibo noon sa lupa. Ang natitirang dugo mula sa katawan ng manok ay ikinalat niya rin sa lupa. Nilitsyon nila ang mga manok sa nagbabagang apoy ng sigang kanilang ginawa, saka pinagsaluhan pagkaluto. Ngayon ay naiintindihan na ni Alan ang lahat.
Wala talagang aswang. Kalokohan lang talaga ni Baldo ang lahat ng yun. Gawa-gawa lang para paniwalain si Ka Esteban na aswang ang sumasalakay at kumakain sa mga manok nito. Araw-gabi ay ganoon ang nangyayari. Nilalantakan ni Alan at Baldo ang mga manok sa manukan. Ikinakalat ang mga balahibo nito at dugo sa lupa. Alam na nila ang sasabihin kapag nagtanong si Ka Esteban kung ano ang nangyari. Isa lang ang isasagot nila. Sumalakay na naman ang aswang. Isang buwang hindi nagpakita si Ka Esteban. Isang buwan din ang pagpapasarap nila Alan at Baldo sa pagkain ng mga manok sa manukan. Hanggang isang Biyernes ng gabi, iniluwa ng kanyang sasakyang nakaparada ang matanda. Naglakad ito papalapit sa dalawa. Hawak pa rin ang tungkod na umaalalay rito sa paglalakad. "Kamusta kayo rito?" Seryosong tanong ng matanda habang pinapasadahan ng tingin ang nagkalat na mga balahibo at tuyong dugo sa lupa. "Sumalakay na naman po ang aswang." Magkasabay na tugon ng dalawa. "Baldo, kunin mo ang baril kong ipinatago ko sa iyo." Utos ng matanda. Mabilis namang sumunod si Baldo at tinungo ang isang kubo roon kung saan niya itinabi ang baril. "Tumataba ka na," sambit ni Ka Esteban nang magkaharap sila ni Alan. "Opo," sagot ni Alan, pinipigilan ng sariling matawa sa mga isiping hindi totoo ang aswang na kumakain ng mga manok sa manukan ng matanda. "Ang sarap mo siguro," muling sambit ng matanda habang nakatitig kay Alan. Mas lalo pang nagpigil ng tawa si Alan dahil sa huling sinabi ng matanda. Inakala niya kasi na bakla si Ka Esteban. Subalit ang lahat ng nakakatawang isipin ni Alan ay napawi at napalitan ng takot dahil sa mga sumunod na nangyari. Kitang-kita ni Alan kung papaanong tubuan ng makakapal na balahibo ang magkabilang kamay ng matanda. Ilang saglit lang ay ang mukha naman nito ang napuno ng balahibo. Humaba ang nguso nito at nagkaroon ng matutulis ng ipin na kagaya ng sa aso. Bahagyang natulala si Alan dahil sa pagbabagong anyo ni Ka Esteban. Bumalik lang siya sa wisyo nang bitawan ng matanda ang tungkod. Tuluyan na nga itong naging aso na punong-puno ng balahibo sa buong katawan. Mabuti na lamang at mabagal maglakad ang nilalang na nasa kanyang harapan, kung kaya't mabilis siyang tumakbo papalayo. Walang lingon-lingon. Sa kanyang pagtakbo ay nabangga niya si Baldo. May hawak na itong baril. Nagkaroon ng pag-asa si Alan. Naisip niyang pwede nilang mapatay ang matanda na nag-anyong aso. Si Ka Esteban, naging aso." Humahangos na tinig ni Alan. Hindi kakikitaan ng kahit anong pagkatakot ang mukha ni Baldo. Ikinasa nito ang hawak na baril. Nanginginig pa rin sa takot si Alan. Nang nasa harap na nila ang aso, ay nagpaputok ng baril si Baldo. Bagsak sa lupa ang wala ng buhay na katawan ni Alan. "Bakit mo pinatay? Gusto ko pa namang kainin siya ng buhay." Boses ng mabalahibong aso. Ka Esteban, baka sumigaw pa eh. Baka may makaalam pa ng sikreto nyo." Sagot ni Baldo. "Sige na, kunin mo na sa sasakyan ang sobre mo." Utos ng mabalahibong nilalang kay Baldo.
bago umpisahang lantakan at kainin ng katawan ng bangkay ni Alan. Inumpisahan ng nilalang na wakwakin ng tiyan ng bangkay. Saka kinain ng mga lamang loob noon. Saka isinunod ang kalamnan ng bangkay hanggang sa maubos at buto na lang ang matira. Kinabukasan, ikinakabit ni Baldo ang isang karatula sa katawan ng isang puno ng talisay. Mababasa ang nakasulat sa karatulang yun. Naghahanap ka ba ng trabaho? Gusto mo bang maging tagabantay sa manukan ni Ka Esteban? Halos 2 oras na naglakad si Pepe bago marating ang kanyang pakay. Sakto namang naabutan niya ang isang matabang lalaking naglalagay ng isang karatula sa katawan ng isang puno ng talisay. Mainam niyang minasdan ang nasabing karatula at binasa ang nakasulat doon. Naghahanap ka ba ng trabaho? Gusto mo bang maging tagabantay sa manukan ni Ka Esteban? Sambit ni Pepe habang binabasa ang isinasaad ng karatulang ikinabit ng matabang lalaki. Napukaw lamang ang atensyon ni Pepe nang magsalita ang matabang lalaki. Pre, naghahanap ka ba ng trabaho? Baka gusto mong subukang maging tagabantay dito sa manukan? Hindi ka lugi. Araw-araw libre ang pagkain hanggang magsawa ka. Alok sa kanya ng matabang lalaki. Oo sana eh. May bakante ba? Patanong na sagot ni Pepe. Kinukumpirma kung makukuha niya ba ang nasabing trabaho. Oo, bakante. Umalis kasi yung kasama kong tagabantay rito eh. Mahina kasi ang katawan nun. Kaya yun, sinukuan ng pagbabantay rito sa manukan. Oo nga pala, ako si Baldo. Ako ang katiwala rito sa manukan. Isa rin ako sa tagabantay rito. Ibig kong sabihin ay mag-isa lang akong nagbabantay rito at kailangan ko ng makakasama. Paliwanag at pagpapakilala na rin ni Baldo sa kanyang sarili. Naniniguro ang matabang lalaki na mapapapayag niya ang kausap na magtrabaho sa manukan para makasama niya. Ibig bang sabihin niya na itanggap na ako? Paniniguro ni Pepe. Oo, tanggap ka na. Halika't sumunod ka sa akin para malaman mo kung ano ang binabantayan natin. Ano nga palang pangalan mo? Pag-aanyaya ni Baldo at pagtatanong na rin sa pangalan ng kausap. Pepe pare. Matipid na sagot ni Pepe bago sumunod kay Baldo na nauna nang naglakad papasok ng manukan. Inilibot ni Baldo ang bagong kakilala sa kabuuan ng manukan. Kitang-kita naman ni Pepe na napakalaki ng nasasakupan ng manukang yon at napakaraming mga manok. Siyempre, manukan nga, di ba? Natural maraming manok dun. Habang nililibot ng dalawa ang lugar, ay hindi nakaligtas sa paningin ni Pepe ang mga nagkalat na balahibo ng manok sa lupa. Napansin niya rin ang mga buto sa isang bahagi ng lugar na yon na bahagyang ikinukubli ng mga talahib. Hindi siya maaaring magkamali. Sariwa pa ang mga butong yon. May mga litid pang nakakabit at mga dugo sa lupang hindi pa natutuyo na siyang pinagpipiestahan ng mga langaw. Oo nga pala pre, si Ka Esteban ang nagmamay-ari ng manukang to. At tuwing Biyernes ay nagpupunta si Ka Esteban dito para dalawin ang manukan niya. Sabado pala ngayon, pero siguradong nandito siya mamayang gabi. Malakas ang pangamoy nun eh. Basag ni Baldo
sa pagmamasid ni Pepe sa paligid. Sige pre, sana ay matuwa si Ka Esteban sa akin. Tugon ni Pepe sa matabang lalaking kausap niya. Sumapit nga ang gabi at sinalubong ng dalawa ang may-ari ng manukan, si Ka Esteban. Iniluwa ito ng isang sasakyan na huminto sa kanilang harapan. Matanda na ito at may hawak na tungkod na pinang-aalalay nito sa kanyang paglalakad. Nilibot ng matanda ang kabuuan ng manukan habang ang dalawa ay tahimik lang na sumusunod sa likuran nito. Napansin ni Ka Esteban ang mga nagkalat na balahibo ng manok sa ilang bahagi ng lupa ng lugar na yon. Ibinaling niya ang tingin kay Baldo. Umatake na naman ba ang aswang? Seryosong tanong ni Ka Esteban. Opo. Tipid na sagot ni Baldo. Oo nga po pala Ka Esteban. Si Pepe po, ang bagong tagabantay sa manukan na siyang makakasama ko. Pagpapakilala at pagbibida nito sa kasamang si Pepe. Inilipat ng matanda ang tingin kay Pepe. Mukhang malusog ang pangangatawan niya na. Siguradong makakatulong yan sa paglaban sa aswang. Oo nga pala, sa susunod na Biyernes ay babalik ako agad rito. Baldo, ihanda mo na agad si Pepe. Huling sambit ng matanda bago tumalikod at sumakay sa kanyang nakaparadang sasakyan. Inihatid ng tingin ng dalawa ang papalayong sasakyan ng matanda. Totoo ba yun? May aswang daw dito? Pag-uusisa ni Pepe nang silang dalawa na lang ni Baldo ang naiwan. Kasalukuyan silang nakaharap sa apoy ng ginawa nilang siga para labanan ng lamig na ibinibigay ng hating gabi. Bakit? Natatakot ka ba? Natatawang pagbibiro ni Baldo. Hindi naman pre, sinisigurado ko lang para mapaghandaan. Di bale, dalawa naman tayong magtutulungan para lumaban doon eh. Matapang na sambit ni Pepe. Huwag ka namang masyadong seryoso dyan pre, binibiro ka lang eh. Walang aswang dito. Teka, ipapaliwanag ko sa'yo. Tumatawa pang sambit ni Baldo. Sabay tayo nito at iniwan sandali si Pepe. Pagbalik ni Baldo ay may dala na itong dalawang buhay na manok sa isang kamay at itak naman ang sa kabila. Tayo ang mga aswang dito. Iyon lamang ang naisambit ni Baldo. At saka kinatay at nilitsyon ang mga dalang manok sa ginawa nilang siga. Kanila itong pinagsaluhan ng maluto. Gawa-gawa ko lang yun pre. Naniwala naman si Ka Esteban na may aswang nang sumasalakay dito. Kaya wag ka nang masyadong seryoso dyan ha. Akong bahala sa'yo. Patatabain kita rito. Pagbibida ni Baldo bago simulang lantakan ang hawak niyang isang buong litsyong manok. Araw-gabi ay ganoon ang nangyayari. Nilalantakan ni Pepe at Baldo ang mga manok sa manukan. Ikinakalat ang mga balahibo nito at dugo sa lupa. Alam na nila ang sasabihin kapag nagtanong si Ka Esteban kung ano ang nangyari. Isa lang ang isasagot nila. Sumalakay na naman ang aswang. Isang linggong hindi nagpakita si Ka Esteban. Isang linggo rin na nagpapasarap sila Pepe at Baldo sa pagkain ng mga manok sa manukan. Dumating na ang Biyernes ng gabi. Iniluwa ng kanyang sasakyang nakaparada ang matanda. Naglakad ito papalapit sa harap ni Pepe. Hawak pa rin ang tungkod na umaalalay rito sa kanyang paglalakad. Kamusta kayo rito?
Teka, nasaan si Baldo? Seryosong tanong ng matanda habang pinapasadahan ng tingin ang nagkalat na mga balahibo at tuyong dugo sa lupa. Sumalaki na naman po ang aswang. Seryosong sambit ni Pepe habang itinatago sa kanyang likod ang dalawa nitong mga kamay. Ganun ba? Di bale, hindi naman kailangan si Baldo rito eh. Tsaka may sasabihin nga pala ako sa'yo. Walang aswang na sasalakay rito. Dahil aswang ang nagmamay-ari ng manukang ito. Biglang binitawan ng matanda ang hawak nitong tungkod. Kitang-kita ni Pepe kung papaanong tubuan ng makakapal na balahibo ang magkabilang kamay ng matanda. Ilang saglit pa ay ang mukha naman nito ang napuno ng balahibo. Humaba ang nguso nito at nagkaroon ng matutulis na ngipin na kagaya ng sa aso. Pero ang kumpirmasyon pa lang yun ang hinihintay ni Pepe. Nang makumpirma niyang aswang nga si Ka Esteban, ay inilabas nito mula sa kanyang likod ang hawak na buntot pagi. Sunod-sunod niyang hinampas ang aswang sa kanyang harapan hanggang sa mawalan nito ng buhay. Sa wakas, naipaghiganti ko na ang kapatid ko. Teka, may nakalimutan pa pala ako. Tinik ni Pepe habang masama ang tingin sa bangkay ng matanda. Maya-maya ay tinungo nito ang isang kubong naroon. Nakagapos sa loob si Baldo. Tinanggal ni Pepe ang pagkakatali ng mga kamay nito. Patuloy lang sa pag-ungol si Baldo dahil may nakasalpak na balumbon ng tela sa bibig nito. Dahil hindi ka naman aswang at pinakakain mo naman ako ng manok sa araw-araw, ay hindi kita papatayin. Sambit ni Pepe, sabay dampot ng itak na nasa papag at pinutol ang dalawang kamay ni Baldo. Isa ang kapatid ni Pepe sa mga nabiktima ng dalawa. Ngayong naipaghiganti niya na ang kaawa-awang kapatid, ay wala na siyang iba pang dahilan para manatili sa manukan ni Ka Esteban. Tatlong taon na ang nakalilipas nang patayin ni Pepe ang aswang na si Ka Esteban na nagmamay-ari ng malaking manukan sa isang tagong probinsya. Pati ang matabang alalay ng aswang na yon ay pinutulan niya ng kamay, pero hinayaang mabuhay. Ginawa niya yon para maipaghiganti ang kanyang namayapang kapatid na naging biktima ng mga ito. Ipinagpatuloy ni Pepe ang kanyang hanap buhay na pagbebenta ng kung ano-anong mga patalim sa kanyang pwesto sa palengke. Pinipilit niyang magkaroon ng isang tahimik na buhay. Ang tanging mahalaga lang sa kanya ay kumita ng kahit maliit lamang na salapi mula sa kanyang pagtitinda na kanya namang ibinubuhay sa kanyang pamilya. Masyado siyang maingat sa pagkukubli sa kanyang totoong kakayanan. Kapag kasi ibinunyag niya sa mga tao ang kakayanan niyang makipaglaban, ay siya na ang lalapitan ng mga ito. Mas magiging duwag ang mga yon. Iaasa na lang sa kanya ang mga kaligtasan ng mga ito. Isa pa sa dahilan niya kung kaya't lumalayo sa anumang gulo ay ayaw niyang madamay ang kanyang pamilya. Mas tahimik na pamumuhay, mas ligtas ang pamilyang kanyang binubuhay at inaalagaan. Pero sadyang gulo na ang lumalapit sa kanya. Isang gabi, habang nagliligpit siya,
ng kanyang mga paninda para sa pagsasara ng pwesto niyang tindahan sa palengke ay sumulpot sa kanyang harapan ng isang lalaki. Mataba ang pangangatawan noon at putol ang dalawang kamay. Kilala niya ang lalaking yun, si Baldo, ang nag-iisang alalay ni Ka Esteban, ang aswang na kanyang pinatay. Lumingalinga siya sa paligid. Nang makasigurong walang ibang taong makakakita, ay mabilis niyang dinampot ang isa sa mga paninda niyang punyal na nasa lamesang hindi pa naisasalansan. Mabilis niyang hinugot yun mula sa suksukan at itinutok sa leeg ng lalaki. "Wala kang kadala-dala. Anong ginagawa mo rito?" Galit niyang tanong sa lalaki. Nakahandang itusok sa leeg nito ang punyal sa oras na may hindi iyon ginawang maganda. Hindi ako nagpunta rito para gumanti. May gusto lang akong sabihin." Sambit ng matabang lalaki. Ni hindi nito magawang igalaw ang mga bisig na walang kamay dahil alam niya kung ano ang kayang gawin ni Pepe. "Ano?" Matigas na tanong niya. Si Ka Esteban, gagantihan ka niya." Sambit ng matabang lalaki. "Pinaglololoko mo ba ako? Ako mismo ang pumatay sa aswang na yun. Makinig ka muna sa akin. Merong tangang mutya si Ka Esteban. Mutya yun ng alikbangon. Kahit patayin mo siya ng ilang beses ay mabubuhay at mabubuhay lang ulit siya. Tulungan mo kong makaligtas. Papatayin din ako ni Ka Esteban. Wala na akong mga kamay. Wala na rin akong silbi sa paningin niya. Meron na siyang 2 bagong tauhan at aswang din ang mga yun. Unahan mo na si Ka Esteban bago ka pa niya maunahan. Tutulungan kita." Mahabang litanya ng matabang lalaki. Umaasang matutulungan siya ni Pepe sa kinakaharap na problema. Nasaan siya? Tanging na itanong ni Pepe, kasabay ng pagbawi nito sa nakatutok na punyal sa leeg ng kaharap na matabang lalaki. "Naroon pa rin, sa dating lugar, sa Manukan." Huling sambit ng lalaki. Hinayaan niya nang makaalis yun. Nangako siya rito na bukas din ay tutunguhin ng Manukan. Tama nga naman si Baldo. Mas maiging maunahan niya si Ka Esteban. Dahil kapag mas nauna pa itong kumilos, ay madamay pa pati ang pamilya niya. Hindi malayong matuntun ito kung saang lugar siya naninirahan. Kinaumagahan, hindi niya na hinayaang maunang magpakita ang haring araw. Madilim pa lang ay nasa harap na siya ng entrada ng Manukan ni Ka Esteban. Sinalubong naman siya roon ni Baldo. Ayon kay Baldo, ay mas mainam kung hindi sila daraan sa unahang entrada. Masugid daw kasing nagbabantay ang 2 alalay na aswang ng matanda roon. Mas naging maingat na ang matanda mula ng araw na patayin iyon ni Pepe. Tinungo ng 2 ang likurang bahagi ng Manukan. Iyon ang tinutukoy ni Baldo na bahagi ng lugar na hindi raw binabantayan ng 2 alalay na aswang ng matanda. "Baldo, may mga bagay lang akong gusto kong malaman mo." Basag niya sa katahimikan. Ano yun?" "Una, naaamoy kong nandito sa lugar na to si Ka Esteban. Totoo ang sinasabi mong buhay nga siya. Pangalawa, hindi totoo ang sinasabing mong may 2 bagong alalay na aswang si Ka Esteban. Hindi ko naaamoy ang mga yun. Pangatlo, hindi kita pinatay noon dahil isa kang tao. Hindi ako pumapatay ng tao.
Pero base sa amoy na mayroon ka ngayon, malamang ay nagpahawa ka na rin sa amo mo ng pagiging aswang niya. Bakit di mo pa ilantad ang bago mong anyo? Nang sa gayon ay magkaroon na rin ako ng dahilan para patayin ka. Mahabang litanya niya. Nais iparating sa matabang kausap ang nais niyang puntuhin. Dahil doon ay mabilis na napaatras ang matabang lalaking putol ang mga kamay. Unti-unti nitong ibinunyag ang isa pa nitong anyo. Tumuwad yun sa lupa. Unti-unting tinubuan ng makakapal na balahibo sa katawan ng lalaki. Naging ganap iyong baboy ramo. May mga matutulis na ngipin ang nakausli sa bunganga noon. Anumang oras ay nakahanda na siyang suwagin. Sa mga oras na yun ay wala siyang dalang kahit anong armas o patalim. Sinadya niya yun para hindi maghinala si Baldo, na alam na niya ang itinatago nitong sikreto. Nakahanda naman siyang labanan ng baboy ramo na nasa kanyang harapan. Habang hinihintay niyang sumugod ang baboy ramo, ay biglang may yumakap mula sa likuran niya. Nang lingunin niya yun, ay agad niyang nakilala kung sino yun. Si Ka Esteban. Bagamat nasa anyong tao ang pangmatanda nitong katawan na may kulubot na mga balat, ay nasa anyong aso naman ang ulo nito. Nakalantad sa naglalaway nitong bunganga ang matutulis ng ngipin. Wala kang dalang buntot pagi ngayon. Pagbabayaran mo ang pagpatay mo sa akin. Sambit ng nilalang. Dahil nakatuon ang atensyon niya sa aswang na nakayakap sa kanya, ay hindi niya na napansin ang mabilis na pagsugod ng baboy ramo na sumuwag sa kanya. Tumama ang mga pangil noon sa kanyang binti. Napadaing siya sa sobrang sakit noon. Pero maya-maya ay nasundan yun ng pagtawa. Ang akala nyo ba talagang dalawa ay kaya nyo ako? Hoy tanda, hindi lang ikaw ang nagtatangan ng mutya. Parang walang kahirap-hirap niyang kinalas ang pagkakayakap sa kanya ni Ka Esteban. Bagaman at malaya na siya sa pagkakayakap nito, ay hawak-hawak niya sa kaliwang kamay niya ang isang bisig nito. Ang kanang kamay niya naman ay ginamit niyang panghawak sa isang pangil ng baboy ramo. Sa isang iglap ay binali niya iyon. Papaano ba yan tanda? May armas na ulit ako. Sambit niya sabay mabilis at paulit-ulit na sinaksak sa leeg ang matandang aswang. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa maputol ang ulo noon. Hinding-hindi ka na ngayon mabubuhay ng mutya ng alikbangon. Wala ka ng ulo. Sambit niya kasabay ng pagbitaw sa katawan ng matandang aswang. Ibinalik niya ang atensyon kay Baldo, na sa mga oras na yon ay nagbalik na sa anyo ng pagiging tao. Sapo-sapo ng mga bisig nitong walang kamay, ang dugo ang bibig. Binigyan na kita ng pagkakataong mabuhay. Sinayang mo pa. Matapos ang litanya niyang yun, ay nilapitan niya ang lalaki at paulit-ulit na sinuntok ang muka hanggang sa magkadurog-durog at mawalan iyon ng buhay. Nilisan ni Pepe ang lugar na yun. Siniguradong iyon na ang pagtatapos ng kasamaan ng mag-amo. Pilit na iwawaksi sa kanyang isipan ang mga naganap at kung papaano niya puksain ang mag-among aswang sa manukan ni Ka Esteban.